Baka alam mo na ako wala niyan. Meron ako niyan. gusto mo, ipakita ka sa iyo ang mukha mo kung sino ang gwapo natin dalawa? Oh, pinuwag sirain mo pa ang mukha ko, may siniraan naman tayo eh. Itong tutong-tugsok na to. Alam mo ba guys na itong gupit ko na pinaka dito na kami sa pinag-shootingan namin ng Diwata. Puntahan namin ngayon ang Sapa. Oh, Cantibas River. Oh. Oh, napaka-linaw sa tubig at pwedeng mainim. Ha? Yan. Yan ang tamang Tagalog. Tagalog ko ngayon. So, pasensya na kayo guys. Kung yung itong Tagalog ko, hindi na kayo nakaintindi, ay intindihin nyo naman. Kasi alam naman na hindi tayo nagtubo ng doon sa Manila. Ay nagtutubo tayo ngayon doon sa bukid. Ganoon nga. Kasi nanirahan kami doon sa bundok. Oo. Kaya nga itong si Paring Tolets, nagtatagalog. Itong si Paring Tolets, nagtatagalog siya. Alam niyo naman na ano yan, ang pagtagalog mahirap. Pero para sa kanya napaka-easy. Sa akin naman, napakahirap nga. And pre, ginagawa natin ang Tagalog version kasi marami tayong mga viewers na hindi makaintindi ng Bisaya. Kayo mga Tagalog, comment kayo kung nakaintindi ba kayo sa Tagalog niya. Comment kayo. Kasi para ako nahirapan sa kanyang Tagalog eh. Alam ko naman na Bisayang na ako kasi. Ha? Hindi ako makaintindi pre, Tagalogin mo pre. Bulaklak na yan pre. Yung bulaklak na yan, ang tawag nito sa Bisaya, iring-iring. Sa Tagalog, pusa-pusa na yan. Yan pala, iring-iring. Iring-iring pala. Ito pre. Ito. Ano sa Tagalog nito? Tagalog? Yan ang Tagalog sa Bisaya niyan pre, putik. Nya sa Tagalog yan, pitik. Yan. Hindi pre. Para sa imong kiking nga ba inimin. Wala mo naman ang tubig inumin Inimin naman sa Tagalog eh. Inimin. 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 Okay guys, at sa totoo lang, itong Tagalog namin, intindihin nyo naman. Gusto lang namin na mga kapatid natin sa Maynila na hindi magkatindi ng Bisaya, meron naman silang mga titik na ibinibigkas namin na maintindihan nila. Yan ang gusto namin na matutong magtagalog kasi gusto namin na kayong lahat na mga katauhan sa mundo makaintindi sa aming isinasalita at isinasagot. Yan, okay? Thank you so much in all everything. Cannot wait again. Good morning. Alam ka pila. A few minutes later. Guys. Ilaala ka unggoy si tutugtugso guys Kumbati goy. Muna si tutugtugso guys. Tara pre, sa ubos. Ojo ka nagdag timbang dito. Muna Guys, muna kinabuhay naman siya guys. Kung na yung unggoy nyo makita sa original, baka dali. Limod, alimod, buwa nga. Laya na po. Sama na? Laya na? Kuan sa Fred? Kuan sarap? Kuan na sarap? Mura guwang na rap? Asa? Guwang na. Pre, kitisting mo. Ha? Kari lang pre. Katanan. Pre, si Kari pre ba? Si Kari ba? Na. Grabe mo dag. Guwang na ng kuan day. Grabe mo dag sikad tutugtugso guys
Oh, ana. Sanay kabuk. Wala ka tira. Ito to kabok pre. Ana gurang. Kala ning kilid mo day, unsa din na pasagbay luwag kana. Ito. Sakto na nay. Ana pre. Saka si tutugtog so butong guys kay pong kaniya. Kanang lubiha Di siya ganahan mo acting sa diwata o gwa may pakondisyon. Kanang lubiha pre kinsa man nang Sugod mo kag butong ni tulis life guys oh. Kusog imo butong magita may hakot sa tutong tugsok ako rin yung kamera. Among kameraman. kaya gina ka dapat ni pareali. Guys, kay udi siya ka mutabang ni Tutong ba. Sila video-video. Kami na ninguhan yung taon Tabang sa may nabulahan. Nagtabag kaon. Ay guys, panguan sa mesa, butong ha amo sa ni panghuaon. Para ipangita na mo to iyang pamatiran. Saan sa nito na mo? Musak ka nga iya man pamatiran, luy lagpot ang butong asa na paingon. Nangita na mi suwa guys. Nangita na sa tutong tugsok suwa. Daan eh. Ah, wala na may uno, wala na uno. Daan eh. Eh, yung dusi ka buhok. Dusi na. Gamay ra na. Hindi nagpaigoy. Maya ra man na. Kuning sa katura po. One eternity later. Okay, unang tawhanan ng kumparin kung bubuyan. Sakto lang tubig pre. Oh, pati ko sa tubig. Nagbuak siya guys. Nya ako naghida. Gato sa gatas ni kanang. Ako naghida-hida. Karon kay iya kong patabangon kay kuno. Kami man tanan mo kaon mo ni kumparing bubuyan guys. Ni kumparing bubuyan. Mga sa tadaan pre, ito sa tadaan ay tam kaon na. Ha? Kaon tadaan na ni. Sa tamin to. Dai, nga ang tadaan eh. Mas Mas tadaan na. Ato na ni dessert. Pas mo na pre, pasaway pamahaw. Okay, saan ka? Ang makapas mo, kanang way makaon. Pero na yung makaon, di nakapas mo. Bungot sa ukog ninyo. Ang pas mo ni pre kanang way pa nito pre, nya pa tabang mo na mag. Muna na pre, tubig. Muna gamay. Pre. Okay guys, atangin nyo guys ang timplada ni Paring Janwa, ang amuang Janwa Mix TV. Oh, mao na siya nagkuan ron, mo nagtimpla aning amuang gikaon ron nga butong. Wa may condense ni pre. Usa yan Ang nagsaka, totong tugsok, ang nagbuang, to sa sentro. tolets. Sintro. Ang Dito sa atong- nagtimpla, Paring Janwa, ang nagvideo, Alimukoy. Oh, kumpleto ang grupo. Okay guys. Okay, thank you. Dagang salamat. Thank you so much. In everything, gonna do it again. God fame. 1 hour later. Alihan ni guys. Ano guys, tara. Tarang butong guys. Ako'y gasaka ni gani ha. Ano nang ko na. Ako'y gasaka ni gani ha. Ano butong guys. Butong dia pre. Ay imo gitabon na lagi pre. Kini unsa man ni siya? Butong pre. Kuha na lahing na. Murag si. Kini ka sagbay luwag. Pre, sagbay luwag rin butonga. Murag jula pre nag-video sila pre. Video saya. Murag na si Gerald. Gerald mayang mo yan no. Kaon ni si Gerald dito sa kanang tawag kanang Butyo. kanang iso anak ko sa manok ba tawag na isaw. Ito kaon siya. Ingon na Julia. Di ba ingon na Gerald. Sarap di ba sarap? Oh sarap. Para siyang barbecue. Ingon na si Gerald. Barbecue siya. Parang